Hello guys! Welcome back to my channel and sorry kung ganito yung boses ko dahil may sakit pa rin ako up until now. Pero today, i-review natin ang bagong collection ng Colourpop. So this is their Peach collection. So bago tayo mag-start sa review ng Peach collection ng Colourpop, gusto ko munang bigyan ng konting review itong Vice Gandal Micro Brow Pencil. So para sa akin, hindi siya dupe dito sa Precisely My Brow ng Benefit Cosmetics. Gusto ko lang sabihin yun, pero yeah, as promised, gagawin ko ng separate na review yung mga Vice Cosmetics na product. So for now, let's move on with this Peach collection from Colourpop. Actually, hindi ko alam kung uunahin ko kasi it's been a while since gumawa ako ng review video. Yung ganito na sit-down review video kasi most of the time, sinasama ko na lang siya sa aking vlog. Pero dahil nga, hindi pa rin ako nag-start mag-vlog, nakapahinga pa din ako sa pag-vlog kasi medyo masama pa yung pakiramdam ko. Kaya ito, medyo formal ang ating gagawin na review. And first, I'm going to review this Bellini BB Lip Bundle. So, meron tong kasamang lippy balm and lippy scrub. So, hindi ako sure kung meron ang pinadala sa akin before na lippy scrub, pero parang wala. So, I'm gonna try this out. Medyo amoy sinigang kasi nagluluto si Nico ng sinigang. Pero, teka, lagay natin sa lips para ma-try. So, ganito yung tsura niya. Ooh, meron siyang lasa. I'm not sure kung ano yung Bellini. Siguro champagne. I'm not sure, hindi ko alam. Pero, yeah, may konting lasa siya na pagka-orangey. I don't know, or peach. Peach. Mas lasang peach. Pero yeah, meron siyang mga maliliit na parang sugar yung itsura niya. So, ooh. I'm just going to wipe it off with a paper towel. So, ayan. Of course, nawala ang choppy lips natin. It feels so smooth. But, of course, talagyan pa natin siya nitong lippy balm. And never pa din ako nakatry. Nakatry na ba ako ng lippy balm? Hindi ko talaga matandaan. Medyo wala pa rin ako sa ulirat ngayon. Pero, let's try this out. Hindi ko maamoy pero parang may konting-konti lang ng amoy ng peach. Pero yun, sobrang moisturizing at saka alam mo hindi siya yung mga lippy balm na sobrang glossy. So now, moisturize na ang ating lips. Mag-start tayo with, of course, yung eyeshadow. Medyo madami-dami yung eye product na i-review natin ngayon kasi naglabas sila ng eyeshadow palette and naglabas din sila ng ito, You Wanna Peach of Me na Super Shock Shadow Trio. So, siguro yaano ko na lang. Gagawa na lang ako ng makeup look na gamit yung palette and maybe isa dito sa trio na to. So, ganito yung itsura ng packaging ng eyeshadow palette, yung mismong box niya. In fairness, maganda ang design ng collection na to. Alam na alam mong peach talaga ang theme ng collection na to. And by the way, ang pangalan nitong palette na to is Baby Got Peach. Sa likod, nandun yung mga shades. So, yung mismong palette, ganito yung itsura niya. And when you open it, meron siyang malaking mirror and meron siyang 9 na eyeshadows. Ayan. So, hindi ako masyadong gumagamit ng peach na eyeshadow or eye look. Hindi ako masyadong mahilig sa ganun. Pero, dahil may mga browns naman dito, maybe we can pull off a decent na eye look. So, let's go ahead and test this eyeshadow. Hindi ko alam kung anong eye look yung gagamitin ko. Medyo matagal-tagal na rin kasi ako hindi gumawa ng video. So, let's go ahead and try the shade Center Fold. And in fairness, magaganda ang pressed powder palette, eyeshadow palette ng Colourpop compared dun sa mga Super Shock na mattes nila.
Di ko gusto yon yung mga super shock matte. Yung nakalagay dito sa maliit na ganito. Yung super shock na matte na eyeshadow nila parang hindi dumidikit sa mata ko yun. Hindi ko alam kung bakit. Pero, pagdating dito sa mga pressed eyeshadow nila, ang ganda as in. So, nalagay ko lang tong center fold sa aking crease. Pero, ibibring up ko siya ng konti sa taas. So, ang next na ginamit kong shade is itong Perky and Darlin. So, paghaluin ko sila and ginamit ko siya pang blend out ng aking first shade na nilagay. So, kanina mukhang pink siya, pero ngayon parang nagiging peachy na siya. Next, I will use the shade Half Baked. And ito, focus ko siya sa aking outer V. So, ganito na yung kinalabasan ng ating eye look. And kanina, nung nag-focus lang ako sa center fold na shade, parang hindi peach yung itsura ng eye look na ginagawa ko. Pero ngayon, okay na siya. And then, hindi na ako gagamit ng kahit na anong shade dito. I think I'm gonna use this Super Shock Trio. Pero para makita niyo yung itsura ng ibang shades na hindi ko ginamit, sa swatch ko na lang. Let's go ahead and start this. Swatch this shade. Oh my god, ano pala siya? Parang pressed glitter. Oh my god, nahuhulog siya. So, this is the shade Hungry Ghost. Oh, in fairness, sumisigaw siya. Pero may tendency na pumunta to sa mata mo. So, just be careful. Baka mas maganda kung gagamit kayo ng glitter glue bago nyo gamitin to. Pero, ayan. Next is the shade Get Even. Ooh, very creamy ng formula. Oh my god, ang ganda ng kulay na to. Parang may pagka-duochrome siya. Next is Glaze It. Ooh, ito naman may pagka-brownish ng kaunti. Parang ganun, may duochrome na shift din siya. Pero lighter yung kulay niya. Next is ochre. Ochre. Hindi ko masabi ng maayos. Pero, parang maganda tong pang transition color. Ayan. Sorry, yung pangat ng swatches ko. Ayan. And then last is Ready for It. Paano ko ba ito gawin? Ito na lang. Yan. I think itong Ready for It na shade, pwede ko itong gamitin pang highlight ng aking brow bone and inner corner. Gagamitin ko siya mamaya. Pero so far, ito yung 5 shades na hindi ko nagamit sa eyes ko ngayon. So, itong You Wanna Peach of Me na trio, merong 3, kaya nga trio, diba? So, I have here the shade Golden Hour. Ayan. And then, I have 6 AM. Ganda nito. And then last is In Access. Ang ganda din to. So, hindi ko alam kung ito yung gagamitin ko or ito. Siguro ito na lang, yung mas lighter. Kasi gusto ko pang i-deepen out yung aking outer V later. So, gamit ako ng lighter na shade sa aking inner part. So, I have here the brush. So, na yun. Morphe M167. Ito yung gagamitin kong pang-pack nitong Super Shock Shadow sa aking inner corner. So, nalagyan ko na yung kabilang side and tinatapos ko yung side na to. And honestly, mas maganda pa rin talagang gamitin yung fingers panglagay ng mga Super Shock Shadow. Kasi mas makukuha mo talaga yung pigmentation niya. Kapag brush, medyo mahirap. Pero dahil gusto kong pantayin yung itsura nila, gumagamit din ako ng brush sa huli. So, in-smoke out ko lang yung aking lower lash line using the shade Half Baked. Actually, kung ako lang tutusin, gusto ko pa ng medyo darker na outer V. Wala kasi masyadong dark na shade dito. Ang pinaka-dark sa itong Half Baked. Pero ito lang talaga yung kakalabasan niya. Sana may brown. Itong eyeshadow palette na to para mas ma-deepen ko pa yung outer V ko or yung aking crease. Pero ngayon parang mukhang flat na flat yung aking mata. Wala siyang masyadong dimension. Pero, ayan. Gagamitin ko itong shade na Ready or Yacht. Yacht, tama ba?
And nalagay ko to sa aking inner corner and then sa aking brow bone. Ooh. Next is itong Nothing On na BFF Duo Volumizing Mascara and Liquid Liner. And I think ang kulay nito is brown. Yes, so yung mascara, ang shade niya is brownie points. While itong liquid liner is Grande. Pero brown yung shade nila. Hindi ako masyadong gumagamit ng brown na mascara, pero we'll try it out for this look. So, maglalagay muna ako nitong eyeliner. So, in fairness, okay naman pala yung itsura ng brown na eyeliner and medyo nilagyan ko ng konting wing for a change. So, right now, mag-curl lang ako ng eyelashes tapos gagamitin natin tong mascara. Okay lang din yung itsura ng brown na mascara. I guess na-complement siya sa aking contact lens na brown at saka sa eyeliner. Pero parang ang dry ng formula nitong mascara na to. Hindi ko matandaan yung black kasi pinadala nila ako ng black. Parang mas gusto ko yung formula ng black. Siguro medyo nahanginan to kaya dry siya. Pero okay naman siya. Hindi nyo lang makita kasi wala talaga akong pilik mata. Pero so far, okay siya dito sa eye look na ginawa ko. Now, let's move on sa mga blushes. And merong 3 blushes dito sa collection na to. Hindi ko lang alam kung repeat itong mga blush na to. Pero, I'll show you the shade Fresh and Peachy. Oh my god, ang ganda nitong blush na to. When it comes to blushes, ang favorite ko is mga peachy na blush. So, I think magugustuhan ko lahat ng blushes dito. And then, next is Frisky Business. Ayan. Para medyo light ng konti. Para maganda to sa mayroong mga lighter na skin tone. Pero kung meron kang dark na skin tone, baka hindi mag-appear sa'yo tong shade na to. And then, last is Perk Up. And I guess ito yung parang pinaka-bronzer shade nila. So, I'm gonna use this one to bronze my face. Naglagay na ako ng concealer. Nag-set ako ng powder. So, let's try this one. So, para sa akin, okay siyang pang bronze ng face. Kung mahilig ka sa mga ganitong tone, like warm and orangey na pang bronzer. I think ito yung uso ngayon kasi summer. Pero ako, personally, mas gusto ko yung mga cool toned na bronzer and contour. So, for this, okay lang. For this tutorial, I'm gonna try to pull it off. So, next is the shade. Hindi ko alam kung anong blush yung gagamitin ko sa dalawa kasi pareho silang maganda. Pero I'm going to use the darker na peachy na blush. Ito yung Fresh and Peachy. And I'll show you the side-by-side comparison nitong Frisky Business. Ang ganda nitong blush na to. Again, ang shade nito is Fresh and Peachy. Cute lang, di ba? So, I'm going back with the bronzer shade and gusto ko pang dagdagan yung aking bronzer pero dito lang sa side na to. And then last sa collection na to is itong Just a Tint na duo and ito actually is a repeat. Yung last na pinadala nila na Just a Tint or yung mga lip tints nila, ito rin yung peach na bundle. So, buti na lang kasi yung peach na bundle ko binigay ko yun sa friend ko kay Mickey. So, at least ngayon, matatry ko pa din siya. So, I will show you a swatches nitong dalawang to. By the way, ang shade is Gimme S'mores and Rise and Shine. So, this is the shade Give Me S'mores. Sorry, nag-swatch ako dyan, pero this is how it looks like. Oh my god. Ang ganda. And then, next is Rise and Shine. Ooh. Darker ng kaunti ito. Actually, parang, titignan mo parang pareho sila. Yung isa parang medyo orangey ng konti, yung isa brownish. Yun. So, I think I'm going to use this shade. Ay, bastos, nahulog. This is the shade Rise and Shine. So, itong mga Just a Tint na lip crayon ng Colourpop, sobrang smooth sa lips. Talagang sobrang moisturizing siya. Pero, of course, dahil nga smooth siya and moisturizing, hindi siya tumatagal sa lips. Sobrang lasang peach din siya.
nalalasahan ko. Pero ayan ang ating look. Actually, lalagay ako ng highlight sa aking nose kasi nagmukha pa ko yung ilong natin kahit na nilagay na ako ng contour. There, di ba? So, this is the finished makeup look using ang the Colourpop Peach Collection, and so far, ang ganda ng kinalabasan. Hindi ko na-expect na kaya kong magsuot ng peach na makeup look. Pero, kung ko yung tatanungin kung ano yung must-have or must-buys, tama ba? Dito sa collection na to, I would say yung blush. Well, ako kasi may nagawa ko sa peach na blush, so I think magugustuhan ko talaga tong dalawang blush na to. Again, this is the shade Fresh and Peachy and Perk Up. Ay, sorry, hindi Perk Up. Ito. This is Frisky Business. Ayan. So, yun nga lang, parang medyo light tong shade na to. So, baka kung meron kang medium or dark na skin tone, baka hindi lumabas tong kulay na to. Pero itong Fresh and Peachy, oh my god, sobrang ganda na. Now, when it comes to the eyeshadow palette, kung may recommend ko ba na bilhin nyo itong eyeshadow palette na to, sa akin siguro nasa 50-50. Kung hindi nila pinadala sa akin to, tapos bibilihin ko itong palette na to, siguro magdadalawang isip talaga ako, tatlong isip. Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi ako mahilig gumamit ng mga peach na eyeshadow. Pero gusto ko yung kulay na peach. Pero sa mata ko, parang hindi ko kayang gamitin itong eye look na to on a daily basis. I'm more of like a natural brown eyeshadow look. Yun yung mga palagi kong sinusuot. Pero kung fan talaga kayo ng color peach or kung gusto nyo ng mga peach na stuff, baka magustuhan nyo lahat ng collection na to. Pero sa akin, 50-50 lang dito sa eyeshadow palette na to. Before pa, bago naglabas ng mga pressed eyeshadow palette yung Colourpop, gusto ko na yung kanilang Super Shock Shadow. Pero ang gusto ko lang is yung mga metallic na shades. Ayoko yung matte nila or yung satin. Kasi talaga hindi talaga siya lumilitaw sa mata ko. Kahit anong gamitin ko na brush, ang hirap niyang ma-pick up. Tapos ang pangit pa ng itsura sa mata ko. So, tinapon ko na or pinamigay ko na yung mga matte ko na Super Shock Shadow. Pero yung kanilang mga metallic na shades, sobrang ganda. So, sobrang na-appreciate ko din tong tatlong shade na to. Although hindi ko na iswatch kanina, maganda rin yung isang shade. Ayan, nagustuhan ko except yung gold. Kasi alam ko meron na akong gold na Super Shock Shadow from Casting Lights yata. Pero so far nagustuhan ko tong trio na to. Now for this lip bundle, na-appreciate ko itong lip scrub nila. First time ko na-try and sobrang okay naman siya for me. Wala akong naging kahit na anong reaction sa lips ko. Maganda yung kinalabasan niya. And then while using this lip balm din, I think I'm gonna use this. Kasi diba sa umaga pag gumigising ako, dry yung lips ko, I always use my Dr. Bronner's na lip balm lately. So ngayon meron akong pampalit doon. Next guys is yung mga just a tint na lip crayon. So again, ito is a repeat na shade. So nandun na to dun sa unang nilabas nila. Pero dahil nga peach siya, kaya sinama nila dito sa collection. But anywho, maganda yung formula nitong lip crayon na to. Ito yung bagay sa mga kabataan natin ngayon para sa akin. Kung ayaw nyo pa silang magsuot ng yung mga anak nyo, kung ayaw nyo pa magsuot ng mga liquid lipstick, maganda yung mga lip crayon na ganito. Kasi at the same time, nakaka-moisturize din siya ng lips. Parang wala akong suot ngayon na lip product kasi sobrang moisturizing siya, sobrang gaan, parang I like it, I love it. Maganda rin yung shade, tapos marami ka din choices na pagpipilian. And then last but not the least is yung mascara and then liquid eyeliner. Itong mascara, hindi ko siya nagustuhan. Parang feeling ko may mali sa kanya, sobrang dry niya. And volumizing, not really. Parang hindi naman yun na-volumize yung aking maliliit na pilik mata. So, yeah, you can skip on this mascara. And then, for the liquid liner, ito, nagustuhan ko siya. Hindi ko ni-expect na magustuhan ko yung brown na liquid liner. Well, ang ginagamit ko na brown na liquid liner is from Heroin Make. And so far, gusto ko siya. And ito, meron na akong backup. So, that's it guys for my short review and try-on dito sa bagong koleksyon ng Colourpop. Sorry kasi hindi pa ako nakapag-vlog. Medyo naka-break muna ako sa vlog ngayon. Medyo masama pa rin yung pakiramdam ko. Pero thank you for watching guys. Salamat sa paghihintay sa video na to. And don't worry kasi marami akong mga naisip na gustong gawin na video or mga makeup videos habang hindi ako nag-vlog. So thank you for watching guys. I'll see you on my next video.